then we're back again. Dito ho sa Bible study o actually Apostle Go. And we're back here sa Colorado ho, kakapsat. And welcome na naman po. And dito ho si Mrs. To my right, and then si Sister Carol ho. To the far right po. Magandang hapon, umaga, gabi sa inyong lahat. Kung kayo ho'y nanananghali, sana ho ay ikain niyo po kami. Hindi, marami pong salamat sa time po ninyo. Again, pangalan ko ay Michelle, ang aking asawa is Edward, and this po si Sister Carol. Si Mama po ay umuwi na po ng recording po na to. So nagpapasalamat po kami sa time po ninyo at welcome po again sa Anchors of the Apostle Ministry. God bless po. Amen. So, magandang araw sa inyo lahat. Muling bumabati kami, Triodos, Acts of the Apostle Ministry. Natutuwa kami dahil meron kaming pagkakataon na i-share sa inyo ang salita ng Diyos. Napaka-importante ito. Ito ang pinaka-importante sa ating buhay. So, standby lang ulit. Makinig kayo. Jesus name. Opening prayer lang po tayo. Father in heaven, Lord, tinataas namin uli ang inyong pangalan. Ang inyong pangalan lamang, Panginoong Jesus. Hindi kami, kundi kayo, Panginoon, ang nakita ng mga tao at ang inyong salita ang kanilang marinig. Tulungan niyo kami, Panginoon, sa magitan ng inyong Espiritu Santo na ibinigay niyo sa amin, Panginoon Diyos, na magkaroon kami ng understanding, na maayos na pag-unawa sa inyong salita upang sa ganoon, maibahagi ito sa mga taong nakikinig. At ang salita ninyo, Lord, ang magbigay buhay, magbigay ng pag-asa, at hipuin ang bawat nakikinig upang ito ay lalong lumalim ang kanilang kaalaman at lumago, Panginoon, at kanilang maibahagi din ito sa iba pang mga tao, Panginoon, upang patuloy na iyong salita ang maging laganap, Lord, sa buhay ng bawat isa. Dahil ito ang inyong gustong mangyari, Panginoon Diyos. Ito ang inyong kalooban na inyong salita ay mailaganap sa buong mundo upang magkaroon ng kaliwanagan at matutunan kung ano man ang inyong blessing, ano man ang inyong kalooban. At ito ay itong salita ang magbibigay ng mga kasagutan sa anumang sitwasyon. Lahat ng sitwasyon ng aming dinadanas ay may kasagutan at ito ay sa magitan ng inyong salita. At nagpapasalamat kami, dalangin namin to sa pangalan ng aming kataas-taasang Diyos, ang Panginoong Jesucristo. Amen. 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 So, magre-review lang po tayo. Napag-usapan po natin last week yung, ito pong series na to, pinag-uusapan po natin ay ang God's Covenant through faith and obedience po. Pinag-usapan po natin yung covenant niya kay Adan, pinag-usapan po natin ang covenant niya kay Noah. At this week po last week pinag-usapan po natin yung covenant at yung blessing na kasama sa covenant o tipan o agreement between God and His people. Ay kasama po nun, sa obedience ay kasama po nun ay blessing. Pero sa disobedience po, ang kasama po nun, kagaya po nangyari kay Adan, ay cursing. When it comes po dun sa disobedient ng tao, dun po nagkakaroon ng open doors sa kalaban na makapasok po sa ating buhay dahil po sa sin ng disobedience. Ngayon po, pag-uusapan po natin linggo na to ay ang covenant ng Panginoong Ama o ng Panginoong Diyos through faith of Moses, at saka sa obedience din po ni Moses, so, sa pamamagitan po ni Moses. So, and then sa mga susunod na araw po, pag-uusapan po natin ang bagong tipan, kung hindi ang new covenant based on the faith of our faith to our Lord Jesus Christ. So, para pong introduction po itong mga series na first and second series po natin, ay introduction po talaga kung ano po yung plan of redemption ng Panginoon simula po ng nagkasala o nagkamali si Adan at si Eva. Turin po sa mga previous po nating pinag-aralan. So this week po, magsisimula po tayo sa
God's grace through Moses' faith and obedience. Magsisimula po tayo, babalik po tayo sa Hebreo, is that how we say? Hebrew, chapter 11, nandito na po tayo sa verse 23. Oh, okay. 11:23. So by faith, Moses, when he was born, was hidden 3 months by his parents because they saw he was a beautiful child and they were not afraid of king's command. So pupunta po tayo sa history po ng buhay ni Moses. So ano po bang nangyari during that time na by faith, yung nanay po ni Moses ay itinago po si Moses during that time ng 3 buwan para po kumbaga in a way si Moses po yung part ng heritage o part ng lineage kung saan po manggagaling ang Panginoong Hesukristo. In fact, bago po yun, pupunta po ako sa Exodus 1 verse 15. Nandito po yung sino na nga ba yun? Yung hari ng the king of Egypt during that time. Ano yun? Pharaoh. Yung hari ng Egypt during that time, si Pharaoh. Nung pong mga time na yun, kung alam ko lang kung iba sa inyo alam po ang buhay ni Joseph na nang dahil po sa mga kapatid niya, nakarating siya sa Egypt at na naging ginamit po ng Panginoong Ama si Joseph na mag-establish ng mga magagandang mga pyramids, mga architecture sa Egypt during that time. No? Pero po nung nangyari na yun, na-multiply na po, na-bless po si Joseph, ginamit po rin ng Panginoong Ama si Joseph. Medyo sa susunod po pag-aaralan din po natin yun, pero establish na po natin yung identity ni Moses. So during that time dumami na yung mga Hebrew, dumami na po yung Israelites doon sa Egypt. Na sa dami na po nila, na-threaten na yung Pharaoh, na-threaten na yung livelihood ng mga Egyptians talaga. So parang ang gustong gawin ng hari ay lipulin lahat po ng mga Hebrew at ginawa po nilang slaves yung mga Hebrew during that time. Ngayon po, nandito na po tayo sa Exodus. Nasa Exodus po tayo. Chapter 1, verse 15. Then the king of Egypt spoke to the Hebrew midwives, of whom the name of one was Sifra, and the name of the other is Phua, and he said, when you do the duties of midwife for the Hebrew women, and see them on the birth stool, if it's a son, then you shall kill him. But if it's a daughter, then she shall live. But the midwife feared God and did not do as the king of Egypt commanded, but saved the male children alive. So the king of Egypt called for the midwives and said to them, why have you done this and saved the male children alive? And the midwives said to Pharaoh, because the Hebrew women are not like the Egyptian women, for they are lively and give birth before the midwives come to them. Therefore, God dealt well with the midwives, and the people multiplied and grew very mighty. So yung mga Hebrew po, talaga po nagmumultiply na sila, talagang dumadami na po sila. And so it was because the midwives feared God and He provided households for them. So Pharaoh commanded all his people, saying, every son who is born you shall cast into the river, and every daughter you shall save alive. So noong mga time na yun, gusto pong halos patayin na, no? Talagang patayin na talaga ni Pharaoh yung lahat ng male child. Kasi para bang nati-threaten na siya na sa pagdami na ng mga Hebrew. Pero yung mga Hebrew women, they know God, they have relationship with God, so they feared God. So hindi nila pinapatay yung mga male. So pag pumunta na po male children, pag
pumunta na po tayo sa verse 2. Chapter 2, verse 1. Okay. Sinabi ho rito, and the man of the house of Levi went and took as wife a daughter of Levi. So the woman conceived and bore a son. When she saw that he was a beautiful child, he hid him 3 months. But when she could no longer hide him, she took an ark of bulrushes for him, dumped it with asphalt and pitch, put the child in it, and laid it in the reeds by the riverbank. And his sisters stood afar off to know what would be done to him. Then the daughter of Pharaoh came down to bathe at the river, and her maiden walked along the riverside. And when she saw the ark among the reeds, she sent her maid to get it. And when she opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. So she had compassion on him and said, This is one of the Hebrews' children. Then his sister said to Pharaoh's daughter, Shall I go and call a nurse for you from the Hebrews women, that she may nurse a child for you? Okay. So, hihinto po tayo doon. So, unang-una po sa lahat ng to, ay ang nag-utos po na patayin lahat ng male children, lahat ng pinanganak na batang lalaki, ay ang Pharaoh. Diba? Yun po ang nag-utos. Ngayon, ang nanay po ni Moses, ito pong beautiful child na to, si Moses po yun. Yung nanay po ni Moses, inilagay si Moses, yung anak niya na napakaganda, alam niya na talagang lahat ng batang lalaki pinapatay, nilagay niya yung anak niya sa river. Diba? Tinakpan lang niya, gumawa lang siya ng mini ark, ng parang maliit na, ano ba yun, pinag-anong basket, no? Na nilagay lang niya. Nilagyan lang niya ng ano ba yun, yung tar. Nilagyan niya lang yun ng tar para lumutang yung hindi makapasok yung tubig. So, ilagay po natin yun sa sarili natin. Kung tayo po yung ina, ilalagay po natin, alam na natin na pinapatay na lahat ng bata, di ba? Mga bata, lalaki. Na lalaki. Pero isipin po natin mabuti, yung faith nung nanay ni Moses. Yung faith niya sa Panginoong Ama, na kapag inilagay niya yung anak niya doon, alam niya na hindi pababayaan ng Panginoong Ama yung anak niya. At in fact, sa dami ng makakakuha doon kay Moses, sino ang nakakuha? Princess. Yung anak pa ng Pharaoh. So, first of all, syempre yung Pharaoh, alam mo kung yung anak mo buntis. Diba? Alam niya kung anak niya buntis eh. All of the sudden, makakakita siya ng anak niya na may inaalaga ang batang lalaki pa. Diba? Batang lalaki pa. So, nandun na yung protection at saka yung coverings ng Panginoong Ama kay Moses during that time. So, idagdag ko, yung ibig sabihin ng beautiful, yung beautiful dito, nakita ng kanyang nanay na si Moses ay beautiful child. Sa Hebrew, kung ibig sabihin yung beautiful na yun, alam niyang merong magandang plano yung Panginoon kay Moses dun sa bata, sa baby. So, kaya siya nagkaroon ng yung pananampalataya sa Diyos. Dahil alam niyang may magandang plano gagamitin ng Panginoon itong Diyos, itong si Moses. Kung kaya iriris niya yung buhay niya, gagawa siya ng paraan para mailigtas itong si Moses. Dahil kung hindi rin nila, merong kaparusahan sila, kung hindi nila ipapatay itong mga bata nila, mapapamakan yung mga magulang eh. Pero siya, ni-risk rin niya yung life niya. yung buhay niya. Oo. Dahil alam niyang gagamitin ng Panginoon ito someday. So, yun ang nilagay niya, kaya nilagay niya dun sa dagat. Dagat. Sa ilog. Ilog, di ba, river? Ilog. Yung sinabi rin doon, diba? Tapos pakdala siya sa mga katuro niya, maghanap siya ng Hebrew na babae, na women. Not women is in general, maraming women, diba? Pero isa lang, maghanap ka ng na magpapalaki sa bata. Which is also a Hebrew, diba? Diba, sinabi na ni Paroa, lahat ng batang Hebrew is pinapatay. And nandito na naman pinadala ho ng katulong na maghanap ka ng Hebrew na babae para, in other words, palakin yung bata na, again, lalaki na naman, di ba? So, nandun na yung mga telltale sa, nandun na yung mga red flags sa anyway, pero
well, we'll continue sa istorya na to pag binasa ko natin dito. Okay? Tapos so pag-iisipin mo natin mabuti, no? Nandito tuminto po tayo sa Okay. verse 8. At sinabi dito, and Pharaoh's daughter said to her, go. So the maiden went and called the child's mother. Isipin po ninyo yun. So yung maiden, isipin po ninyo kung gaano ka God's led itong pangyayari na to. So sinabi po dito, nakuha nung anak ni Pharaoh si Moses. Ngayon, ang maiden, which is yung alila, Dama. parang ano yun, yung assistant. Mm. Parang nani nung prinsesa, na tagapag-alaga, no, nung prinsesa sana. Sinabi niya, kukuha ba ako ng magno-nurse? Siyempre, baby yun eh. Magno-nurse dito sa bata. Kasi 3 months old pa lang si Moses during that time, no? So, naghanap ngayon ng magno-nurse tong alila o maiden. Actually, yung anak ni yung babae, si Miriam, yung kapatid ni Moses ang diba, nag-suggest dun sa prinsesa. Kaya, Pero isipin mo mabuti kung gano'ng God's led. Oo nga, oo. Di ba? Oo. So, isipin mo mabuti kung paano yung, of course, that's gonna be another series natin, no? Kung paano na-led yung maiden kay sa nanay ni Moses. Pero if you really think about it, na-led siya throughout the series of events, na-led siya dun sa nanay mismo ni Moses. Na mag-nurse din. So, in a way, ganun tayo kamahal ng Panginoon. Yung gusto kong emphasize na imagine nyo ang isang ina na mahiwalay sa inyong anak. No? Although for the season na nandun yung bata na nagpo-float dun sa river, masakit sa nanay yun eh. Pero God used that situation and still turn it around na bumalik pa rin dun sa nanay yung pagkakataon na maalagaan niya rin yung sarili niyang anak. Tsaka doon sa kung titignan mo yung probability na tinatawag, yung ilalahad mo lang, lalayag mo lang yung anak mo doon sa ilog na yon. Alam mo na yung time na yon, very rampant, patayan, pinapatay nila talaga yung mga bata, itinatapon sa ilog. So, yung chance na yon na pinasukan ng kanyang nanay, yung chance na mabuhay anak niya napakaliit. Pero, katulad nga ng sinabi mo, God's plan, this is within, sa loob ng plano ng Panginoon itong mga pangyayari nito. Dahil sa faith, pananampalataya ng nanay niya, na iligtas itong bata, ginamit ng Panginoon yung faith na yon para ma-fulfill yung plano niya doon kay Moses, na kung hindi ito makita ng mga sundalo or kung sino may mga mapatay ng bata, kundi mapunta ito doon sa kamay ng prinsesa. So, in-orchestrate niya itong... In-orchestrate niya. Parang, in a way, niled niya lahat ng situations na it's God-led. Parang, yung connection ba sa buhay natin. So, minsan meron tayong connection na yung connection na yun, nagiging paraan ng Panginoon na ma-bless tayo. So, during that time, yung maiden, kilala nga yung kagaya na sinabi ni sister, so pag nalaman natin yung story na yun, na-led siya dun sa nanay mismo ni Moses, na in according to this word, sinabi dito ng maiden, so the maiden went and called the child's mother, and then Pharaoh's daughter said to her, take the child away, and nursed him for me, and I will give you your wages. So the woman took the child and nursed him. So parang ang galing, no? Imagine niyo yung anak ni Pharaoh, nakuha si Moses, tapos kinuha ngayon yung nanay ni Moses, at sinabi nung anak ni Pharaoh na, sige, ito yung bata, kunin mo siya, i-nurse mo, and then babayaran kita. So, on top of, inaalagaan na niya yung sarili niyang anak, naninurse na niya yung sarili niyang anak, natuturuan na niya ng salita ng Diyos. Kasi ang Hebrew, they have really close relationship with God. Meron talaga silang faith. Meron talaga silang covenant with God. So, during that time, yung nanay ni Moses, she was able to still teach Moses in a way ng teaching ng mga Hebrew. Kasi he grew up in the household of Hebrew family. So during this time, sinabi dito, and the child grew, and she brought him to Pharaoh's daughter, and he became her son. So, sinabi dito,
gusto kong emphasize to kasi napaka-importante nito. Siguro ito yung bagay na gusto kong basahin siguro sa Tagalog. Kasi sinabi dito, Exodus 2, verse 9 to 10, na sinabi dito na, verse 2, 9 to 10. Gusto mo sa'yo? Sige. Sinabi sa Tagalog, sinabi niya, at sinabi ng anak ni Pharaoh sa kanya, dalihin mo ang batang ito at alagaan mo sa akin, at bibigyan kita ng iyong kaupahan. At kinuha ng babae ang bata at inalagaan. At ang bata ay lumaki at kaniyang dinala sa anak ni Pharaoh, at siya ay kaniyang inaring anak. Balik tayo po ulit sa English. Hindi ko po ma-overemphasize to. Then Pharaoh's daughter said to her, take this child, kunin mo tong bata. Ang ibig sabihin, yung bata, lumaki, wala sa possession ng anak ni Pharaoh. Yung bata, lumaki, kasama yung culture niya. Yung nanay niya, yung kapatid niya, yung kamag-anak niya, doon lumaki si Moses sa culture ng mga Hebrew. Noong malaki na si Moses, and the child grew, and she brought him to Pharaoh's daughter, and he became her son. So lumaki na si Moses, ang ibig sabihin nun, may pag-iisip na si Moses. So pag-iisipin po ninyo during yung time ng mga panahon unang panahon na yun, may establish po nila yung separation sa culture ng Hebrew. Ang separation po ng father na masasabi nila na yung bata ay established na at the age of I think 13. No, yun yung masasabi na yung bata ay lumaki na. So, pero po yung bearing, yung pagpapalaki sa bata, ini-establish po nila yon from birth hanggang po dun sa magkaroon sila ng of age na sinasabi nila. Meron silang term sa Jew ng culture nila. Barnista. Anong kalimutan mo? Barnista. Huh? Barnista? Basta meron sila yung 13. I think that's the age of 13. Barnista yung ginaano sila. Farms pa, yun yung masasabi na talagang of age na sila. So, ito pong time na to, nung ibinalik po ng nanay ni Moses si Moses dun sa anak ni Pharaoh, masasabi na po natin na he grew, meaning na malaki na siya. Hindi na siya yung batang, yung 2 taon, hindi yung ganon. So, of sound mind na din siya, nakakaintindi na din siya. And then, dun ho yung time na na-establish siya na maging Egyptian. Kasi, dun ho yung time na na-expose na siya sa, sa culture naman nung being an Egyptian. Kasi nandun na yung time na ginawa na siyang anak inangkin na siyang anak ng Pharaoh. And then, verse 11, sinabi po dito, we're still on Genesis 2, verse 11. Now it came to pass in those days when Moses was grown, that he went out to his brethren, and looked at their burden, and he saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his brethren. So he looked this way, that way, and when he saw no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. Okay. So pupunta po tayo ulit sa Hebrew 11, verse 27. So sinabi po dito, 24 to, basahin mo na lang yun, 24 to 27. Okay, so verse 11:24 to 27. By faith Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures of in Egypt, for he looked to the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invincible. So,
pag-usapan ho natin to, sinabi dito, Exodus verse 2:11, now it came to pass in those days when Moses was grown that he went out of his brethren and looked at their burdens, and he saw on Egyptians beating a Hebrew, one of his brethren. So, hinto po tayo doon. Isipin po ninyong mabuti, paano niya nalaman na yung mga Hebrew brethren niya? Hindi yung mga Egyptian. Kasi yung mga nagbibeat, nananakit sa mga Hebrews o mga Israelites during that time, ay yung mga Egyptian. So dito sinabi po na, then he saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his brethren. So he looked this way and that way, and when he saw no one, he killed the Egyptian and hid him in the sand. And then verse 13, and when he went out of the second day, behold, two Hebrew men were fighting, and he said to one who did the wrong, why are you striking your companion? Then he said, who made you a prince and judge over us? Do you intend to kill me as you killed the Egyptian? So Moses feared and said, surely this thing is known. When Pharaoh heard of this matter, he sought to kill Moses, but Moses fled from the face of the Pharaoh and dwelt in the land of Midian and sat down by a well. So hinto po tayo doon kasi po almost actually 30 minutes na rin po tayo. Isipin po nating mabuti yung pong nangyari ng time na to, no? Ipinanganak po si Moses. Nung time na ho yun, pinapatay na po lahat ng mga batang lalaki. At sa faith po ng nanay ni Moses, naniwala po siya na hindi pababayaan ng Panginoong Ama. Nandun po yung relationship, nandun po yung faith sa covenant na na-establish kay Adan, kay Noah, at saka kay Abraham during that time. Na naniniwala po ang Hebrew na ang Panginoong Ama ay true to His word. Kaya po nagkaroon po ng courage yung nanay po ni Moses na ilagay si Moses doon sa maliit na basket para po inilagay na lang niya doon sa river na nalaman po natin sa istorya na to na nasave po ang buhay ni Moses sa pamamagitan po ng mismo anak ng taong nagpapapatay sa mga batang lalaki. Ngayon po makikita po natin ang turn of events na yung pong nanay mismo ni Moses ang nagpalaki at nagturo kay Moses tungkol po sa culture at tungkol po sa gawain at sa paniniwala ng mga Egyptian. Kasi po, nung time po na to, kung tingnan po natin mabuti, pinili po ni Moses na mabuhay na lang sa wilderness during that time. It's actually, when he ran away from Egypt, nabuhay po siya sa, in a way, parang nag-iisa siya na Pero dahil po sa faith niya, nag-survive po siya doon. Pag-uusapan po yun natin sa susunod na mga nadarating na mga kabanata. Yun. Para po malaman natin kung ano po yung covenant na establish ng Panginoong Ama kay Moses para po sa pag-establish ng new covenant natin ngayon na through Jesus Christ. Papasalamat po kami once more sa inyo pong pagkakataon na binigay sa amin na makapag-share po sa inyo. Nagpapasalamat po kami for liking our page at sa pagsusubscribe po ninyo sa aming YouTube channel. Amen. At the same time ho, we like to hear from you ho, kung meron kayong gusto i-share o meron kayong prayer request na we can agree on, and pwede rin namin i-share sa audience so kung gusto niyo po para may testimony din kung ano nangyari sa buhay. Amen. Kung meron din kayong mga katanungan, libre kayo para i-shoot out yung email ninyo at ibibigay namin sa inyo yung kasagutan sa magitan ng, of course, ng teaching ng Holy Spirit tsaka ng salita ng Diyos, hindi based din sa aming puro-puro. Amen. Closing prayer lang po tayo. Huwag niyo rin mong kalimutan yung prayer of salvation na sa aming susunod po na page pagtapos po nitong ating video. Panginoong Ama, nagpapasalamat po kami sa pagkakataong ito once more, Panginoon, na pinagkaloob niyo sa amin. Nagpapasalamat po kami sa mga araw na darating na mga blessing po ninyong darating at ang gabay at proteksyon na ibinibigay po ninyo sa amin. Panginoon, lahat po ng ito ay hinihingi po namin sa inyong banal at makapangyarihan na anak ng aming Diyos at tagapagligtas ni Yesu Cristo. Nagpapasalamat po kami at in advance sa lahat po ng blessing na ibibigay niyo po sa amin. In the name of
our Lord Jesus Christ. Amen. Amen.